Hello mga Killersmile, kumusta po kayo? So, kagising pa lang po. Ah, nakalimutan ko pala patay yung laptop ko gabi. Wow, ganda ng kurtina ko. Pinalitan ko kagabi yung kurtina ko mga Killersmile. Tingnan niyo, summer na summer. Ayan pa. So, kamusta mga Killersmile? Araw niya. So, kaya iba-block ko mamaya kasi kailangan ko din upload kasi bumababa kasi yung views ng vlog ko. So, kailangan ko na naman upload. So, mga Killersmile, tulungan nyo ako i-like, isa-subscribe, at saka push the button ng Killersmile. So, mamaya gagawa ko ng video, bagong content. So, lamlamin natin muna yung kulay ng kurtina ni Killersmile. Ayan, ibang kulay na ng kurtina ni Killersmile. So, mga Killersmile, abangan nyo mamaya, may gagawin po tayo ng video. Salamat mga Killersmile. What's up mga Killersmile, kamusta po tayo? So, ito na po yung buko ngayon, may na siya. So, mga Killersmile, may gagawin po tayo. So, nakalimutan ko po ipakita sa inyo yung ginawa ko kaninang marinate na beef. So, pasensya na. Pero papakita ko sa inyo po, sasabihin ko sa inyo kung ano yung mga ginamit ko. Na-busy kasi ako kanina naglagay kasi ako ng kurtina, bagong kurtina. Kung mapapansin yung kulay brown yung kurtina ko ngayon, ayan. So, mga Killersmile, pupunta po tayo. Habang nanonood ako ng series ng mga Thailand. So, Korea pala to, at saka Thailand. So, pupunta tayo sa kusina mga Killersmile kasi may gagawin tayo. I-introduce ko lang sa inyo paano po gumawa ng grill na beef. Marinate na beef na po siya. So, ginawa ko kanina. So, kukunin natin sa rep. Ayan. So, mga Killersmile, papansin nyo kung ano oras na naman. Alas 12 na siya ng gabi. So, hindi pa ako kumain. So, minarinate ko lang siya kasi wala kasi akong gas. Naubusan kasi ako ng gas. 1 week na ako walang gas. So, lagi na lang po ako, papansin mo sa Instagram ko, lagi na lang ako mamarinate ng mga grill na Ito na po yun, minarinate ko na, ayan, beef. So, mga Killersmile, ang pagkagawa ko nito, mga Killersmile, ang mga procedure ng paggawa ko ng beef na marinate, naglagay pa ako 3 spoon na asukal, tapos toyo, tapos bawang, tapos paminta, tapos ginamoto, tapos asin, tapos ano pa ba yun? Patis. Tapos naglagay po ako ng lemon, nag-slice ako ng lemon, tapos naglagay din ako ng konting ginisa mix. Yun. So ang gagawin natin mga Killersmile, ilalagay ko lang po dito sa malaking So pipili lang po ako ng ilang piraso para i-grill ko po siya. So eto po, papakita ko sa inyo yung beef na minarinate ko. Yan. So, ayan mga Killersmile, kukunin po natin to. Yan. So, kung papansin nyo mga Killersmile, paano ko ba siya ginawa? So, ang ginawa ko kanina Killersmile, makapal kasi yung beef eh. So, in-slice ko siya ng manipis. Na ganitong portion lang po na manipis. Tapos, minarinate ko po siya sa lemon na may konting toyo, asin, paminta, magic sarap, tapos naglagay po ako ng konting butter para malasa din siya. Yun, tapos dinigdig ko siya ng maraming bawang. So, tapos naglagay po ako ng 3 spoon na, ayan, 3 spoon na asukal. So, i-grill natin yung mga Killersmile. So, ito nakamarinate na po siya ng 15 hours. Kasi pagising ko kanina ng umaga, so minarinate ko siya.
So, ngayon ko pa lang siya lulutuin ng madaling araw na. So, alas 12 na. So, eto lang muna mga Killersmile, papakita ko sa inyo. Ayan. Kasi marami itong mga Killersmile eh. So, mamaya papakita ko saan ko siya i-grill. Okay, mga Killersmile, wala akong gas. So, ang gagamitin natin sa electric grill. So, kumuha po ako Killersmile ng butter. Kasi gagamitin ko po ito para sa grill. Kaso, medyo frozen talaga yun So, kukunin ko lang po siya ng konti-konti. I-ano ko lang po dito sa pot na to. So, ito po yun yung electric na ginamit ko kasi wala akong gas. So, ito muna. So, papansin nyo, hinitin ko lang muna siya. So, naka-ready na yung beef natin. So, i-ano ko lang yung butter. Itutunaw ko lang para ilalagay ko dito sa para hindi dumikit yung beef. So, ayun na po yung butter. So, kinuha ko na. So, i-ano ko lang dito. Ayan. Para hindi po siya didikit habang marinate natin yung ginigill natin yung So, ngayon mga Killersmile, ayan, kunin po natin ibang garlic, ilalagay natin dito. So, ayan. So, kukuha na tayo. So, pwede na natin kunin yung beef. Ito po yung beef. So, lalagay na po natin. Ayan. Ayan. So, ayun mga Killersmile, yung beef na minarinate ko. Kung mapapansin nyo, naglagay po ako ng toppings na butter sa taas. Ayan. Pampadagdag po yan ng lasa at saka the same time hindi siya masusunog at saka hindi siya didikit. So, yan tips ko po sa inyo mga Killersmile. Pag nag-grill po kayo sa electric, dapat ganun po yon purpose ng beef. So, wag masyado malakas yung temperature ng heat ng nyo para hindi madali masunog. Dapat naka maximum lang siya 3.5 or 4. Ganun mga Killers. So babalikan natin mamaya yung Killersmile, yung inihaw natin na beef. So andito muna ako sa sala kasi pinapanood ko kasi yung mga series ng mga Korean. So pupunta tayo ulit doon sa kusina mga Killersmile. So kamusta kayo mga Killersmiles? Basta huwag nyo po kalimutan i-like, subscribe at push the button na yon. Pa-help na lang mga Killersmile para makaroon tayo ng subscriber din. Kasi ang pagbablog ko naman to is my purpose naman to mga Killersmile. So ma-hit ko lang po talaga yung requirement ni YouTube. So meron po kasi ako talagang purpose ba't po ako nagbablog. Kasi gusto ko talaga tulungan din yung mga bata, mga homeless na mga bata. So yun talaga ang purpose ko ba't ako nagbablog. Hindi po para, siguro ito na rin yung choice ko, nagbablog ako. Kasi tawag doon, tulong na rin sa akin. Kasi na-homesick din ako o naboboard, sobrang bored na rin ako. Kasi mag-isa lang talaga ako dito sa apartment. So wala akong kausap, buti na lang may aso at may pusa ko. So nag-try po ako mag-vlog, so okay naman feedback kasi kahit pa paano meron naman ako subscriber, may mga nagko-comment naman. So ang purpose ko lang talaga mga Killersmile, ma-hit ko lang talaga yung requirement ni YouTube. Tutulong po ako sa mga bata, yun po talaga ang dream ko. So mga Killersmile, ayan na po. So kung papansin nyo bakit meron akong patatas, ni-steam ko na po yung kanina dito po. Ayan. Sinabay ko na po i-steam yung kanin ko, saka yung patatas. So, yung patatas po gagamitin ko mamaya. Gagawin ko po siya ng Ayan. So, naka-steam na to, luto na tong patatas. So, ginawa ko lang po dito para may konting lang siya. So, ayan po, makikita nyo mga Killersmile. Nag-melt na yung butter. Ayan. So, ayan mga Killersmile, abangan nyo lang po. So, ayan mga Killersmile, natutunaw na po yung butter. So, kung papansin nyo mga Killersmile, lumalabas yung amoy, sarap.
So, pwede natin siya baliktaran. Ayan. So, ito na po. Binabaliktad ko na po. Papansin nyo mga Killersmile, hindi siya sunog kasi medium fire, medium ano lang siya, temperature ng init. So, ganun talaga mga Killersmile. Hindi po lagi mabilisan ng kasi mabilis masunog. So, ayan po. Ginawa ko na po siya ng ganun. So, yan po. Masarap ang amoy. So, yan po ang ating grill na beef na minarinate ko for 15 hours. Yan. So, ayun mga Killersmile, papansin nyo, luto na siya. Pwede ko na siya tanggalin mga Killersmile. So, tinanggal ko na po yung patatas kasi gagawin ko po to mashed potatoes po na may kasamang nilagay itlog. So, abangan nyo mamaya Killersmile yung presentation ng beef na meron ako mashed potato na konting kanin. So, tatanggalin ko na siya mga Killersmile kasi para hindi ma-overcook. Basta well done lang siya. Ayan o. Ayan. So, tamang-tama lang siya mga Killersmile. So, ang next procedure ko na mga Killersmile, gagawa ko ng mashed potatoes mga Killersmile. So, ayan na po. So, babalikan natin mamaya yung Killersmile, yung inihaw natin na beef. So, andito muna ako sa sala kasi pinapanood ko kasi yung mga series ng mga Korean. So, pupunta tayo ulit doon sa kusina mga Killersmile. So, ayan mga Killersmile, papansin nyo, luto na siya. Pwede ko na siya tanggalin mga Killersmile. So, tinanggal ko na po yung patatas kasi gagawin ko po to mashed potatoes po na may kasamang nilagay itlog. So, abangan nyo mamaya Killersmile yung presentation ng beef na meron ako mashed potato na konting kanin. So, tatanggalin ko na siya mga Killersmile kasi para hindi ma-overcook. Basta well done lang siya. Ayan o. Ayan. So, tamang-tama lang siya mga Killersmile. So, ang next procedure ko na mga Killersmile, gagawa ko ng mashed potatoes mga Killersmile. So, ayan na po. So, ayan mga Killersmile, nakuha ko na po yung beef sa grill. So, maglalagay po tayo ng oregano leaves. Dito, itatoppings natin para sumarap yung lasa habang mainit siya, yung lasa niya. So, wala kasi akong gas mga Killersmile. So, ang purpose ko para maluto ko yun, potato, mashed potato. So, nagpainit po ako ng butter. So, ayan po yung butter. So, melt na yung butter. So, maglalagay po tayo ng evaporate. Ayan. Ayan, lagay po ako ng evaporate. So, maliit yung butas. So, ayan po. Ayan. Sana bukas makabili na ako ng gas. So, ayan po, na-melt na yung butter, tapos yung gatas. Ayan. Para sa mashed potato po natin. So, maglalagay po tayo ng oregano, pang paamoy. Ayan. So, naglagay na tayo ng oregano. Ayan mga Killersmile. So, i-melt lang natin yung yung butter. Tsaka yun ito. Ngayon, maglalagay po tayo ng konting asin. Ayan. Naglagay po ako ng konting asin. Tapos, itong patatas na to, ko na siya, durug-durugin ko na siya para sa mashed potato, para ilalagay ko na po dito sa butter. So, ayan mga Killersmile, nakuha ko na po yung beef sa grill. So, maglalagay po tayo ng oregano leaves. Dito, itatoppings natin para sumarap yung lasa habang mainit siya, yung lasa niya. So, wala kasi akong gas mga Killersmile. So, ang purpose ko para maluto ko yun, potato, mashed potato. So, nagpainit po ako ng butter. So, ayan po yung butter. So, ayan.
Maglagay po ako ng konting asin. Tapos, itong patatas na to, i-ano ko na siya, durug-durugin ko na siya para sa mashed potato, para ilalagay ko na po dito sa butter. So, ayun mga Killersmile, nabalatan ko na po yun ng patatas. So, durugin ko na lang siya. So, ayan, So, abangan yung mga Killersmile. Ayan. Wait lang natin mga Killersmile hanggang maano siya, madurog siya. And then, next procedure natin, balatan natin tong itlog. So, gagamitin yan natin. Diyan. Ayun na po yung itlog. So, haluin lang natin siya. Imamash lang natin siya. Ganon. Ayan. Durugin lang natin siya. So, next procedure, maglagay po tayo ng oregano. Ayan. So, hindi ko na po siya ilalagay ng asin kasi may asin na po yung butter natin. So, ilalagay ko na po yung mashed potato dito sa ano na siya, naboboil-boil na siya. Papansin nyo, mainit na yung butter at saka yung gata. So, ilalagay na natin yung mashed potatoes. Ayan. Lutuin natin siya. So, nilagay na natin yung patatas. So, haluin lang natin yung butter na may gatas. Ayan. Ito po yung mashed potato natin by Killersmile. So, dito sa channel ko mga Killersmile, tuturo ko sa inyo yung mga luto, mga iba't ibang menu. So, ngayon po, dahil naubusan po ako ng gas, wala po akong gasol. So, gumawa po ako ng ibang option na pwede naman gamitin, itong electric grill. So, ayan. So, nakita nyo yung mashed potato, ayan na po siya. Na-absorb na po yung butter at saka yung gatas. So, depende po yung mga Killersmile kung gusto nyo maglagay pa ng more gatas. So, sa akin, okay na po yung kanina. Ayan. So, pwede na po natin to tanggalin in mga 5 minutes. So, haluin ko lang muna mga Killersmile. So, okay na siya mga Killersmile. So, ngayon tatanggalin ko na siya. So, abangan nyo mga Killersmile kasi i-design ko siya sa plato para makita nyo yung procedure ng pang-restaurant. Sige po. Ay mga Killersmile, lalagay lang natin to para i-design natin yung plato. So, abangan nyo mga Killersmile. Ayan mga Killersmile. Inayos lang natin muna yon ano? Yon. Ayan. So, abangan nyo mga Killersmile ang susunod na procedure ko. Killersmile, ready na po yon stick natin, beef stick na may mashed potato, na may kamatis, na may cucumber, na may carrots. So, ito po yung presentation na ginawa ko po is pang Italian presentation po to. Mapapansin nyo yung plate niya is below. Ayan. Mga Killersmile, naka-ready na po yung plate natin. So, grill na beef. Ayan, ito grill na beef. Tapos, cucumber. Kamatis. Ayan. Tapos yung carrots. So, ayan mga Killersmile. Kain na po tayo. So, let's eat mga Killersmile. Sarap ng ano. So, huwain natin yun ano. Yun. Hindi ko mahiwa kasi hawak ko yung cellphone. So, kain muna ako mga Killersmile. So, ito po yung menu na i-share ko sa inyo. Pang restaurant pero homemade siya pero sarap pang restaurant ang lasa niya. Papansin nyo Killersmile, napaka juicy yun ano, yung beef. Ayan, hindi siya dry, hindi siya duro, hindi siya sunog, napaka juicy. So malambot yung karne. Ano lang siya, well done lang siya. So let's eat mga Killersmile. Sarap. Grabe, sarap.
Ang sarap, Killersmile. Ang lambot ng karne. Matamis siya. Ang ganda ng pagka-marinate niya. So, kukuha po tayo ng ayan. Mashed potato na may boiled egg. Sarap. Grabe ang lambot ng karne. Sarap. Ayan, Killersmile. Kain po tayo. Ayan. Wow, sarap. Ang lambot ng beef. Grabe, sobrang lambot ng beef. At napaka-juicy po yung lasa niya. Ayan, oh. Ang sarap, mga Killersmile. Ops, teka lang mga Killersmile. Don't forget to like, to subscribe, at push the button na yon. So yun, makikita nyo po yung notification bell button. I-click nyo lang po yon para anytime na meron po akong bagong content, bagong video, mano-notify po kayo sa mga bagong update ko. So mga Killersmile, stay home, stay safe. We love you!